mga bright, panibagong vlog, panibagong sapatos na naman ang ating bibigyan ng review. Sa araw na ito, ang sapatos na ating titignan ay ang Trae Young 1. Okay, so tara, samahan niyo ko. So guys, ito na siya guys, ang ating Trae Young 1. Okay, ito yung box. May nakasulat dito, always remember when they doubted you. Okay, mali Trae Young. Okay, so ilalabas na natin si Trae Young. Wow! So, although matagal na itong lumabas, ngayon pa lang natin ito na tawag nito na review. Kasi nga kadalasan sa mga na-review natin ay mga Nike shoes at saka yung Air Jordan shoes. Okay, so B-roll muna. B-roll. Okay, so simulan na natin. So sa bigat niya, medyo magaan siya guys, magaan. Magsisimula muna tayo dito sa may midsole. So naka-boost siya guys. Ito yung boost niya. So ito yung ang maganda sa mga Adidas basketball shoes. Yung boost technology nila. So sa Nike ito ay Nike Air Zoom. Sa Adidas naman ito ay boost. So iba ang lambot. Okay? Iba ang lambot, para kang nakahiga sa kutson sa lambot ng mga naka-boost ng Adidas. So dito sa midsole niya may logo ng Adidas. Tapos malambot pa rin guys yung rubber niya. Lalo na dito, sa bandang dito. So may sa may ankle banda sa lalim. Tignan nyo guys. Okay. So sa Trae Young 1 at 2, mas maganda ang Trae Young 1 guys. Hindi ko alam bakit ganun yung design sa 2. Parang hindi pinag-isipan. So sa materials niya dito, nylon mesh materials. Tapos dito may touch ng leather to guys, ito rin. Okay, artificial leather. Tapos yung sa laces niya, konti lang ang lalagyan ng laces. Tapos nakatago pa. Iwan ko kung hindi ba ito mahirap ang lalagyan. Dito naman konti lang ang lalagyan ng laces guys. Dalawang portion lang. Dito naman, bandang dito, yung tang niya, parang connect lang diretso sa gilid. Okay. Isa lang siya guys. Tatanggalin na natin to. Tingnan mo. Okay. Walang separation yung gilid. Tapos yung tang. Isa lang siya. May pre-laces siya. Ibang design ng lace niya. Free lace niya guys. Sa to naman. Dito. So, ganun pa rin, may leather dito, tapos nylon mesh materials. Simple lang. Dito sa ilalim, sa likod, ano to? Ko alam kung sinong tao to. Yan.
Leader to guys, leader. Tapos may pirma ni Trae Young. Logo ng Adidas. Tapos logo ni Trae sa may tang banda. Dito nakasulat yung Boost Technology. Gaan to guys. Sa ilalim, susubukan natin kapain. So sa ilalim, medyo makapal yung miss niya. Pero wala namang gaanong foam maliban sa miss niya. Tatanggalin natin yung insole. Okay, yung insole niya guys, ito. Medyo makapal yung padding niya. Konti. Sa ilalim, yan. Okay, tad-tad ng tahi guys. Tapos dito kung napapansin nyo, yan, may parang butas. So ito yung nag-absorb ng shock sa Boost. Tumutulak. Okay. Kapag lumulundag ka, tapos yung may ankle mo naglalanding dito, di masakit, nababounce lang siya guys. So dahil dito, ito, okay, nakakonektar to sa ilalim. So yung outer sole naman niya, ganito mukha, sa logo ng Adidas. Tapos dito rubber. Dito naka-boost. Gaan siya guys, ang gaan. Okay, may napansin ako, may nakasulat dito, always remember. Nakasulat dyan. Light strike dito. Yan. Okay, wala na. Tignan ko sa kabila kung anong naiba. Same lang guys, same lang. So walang pinagkaiba. Pero yung dito niya guys, masarap dito sa ankle. So may bandang likuran, makapal to guys. Makapal. Tama lang yung kapal. Okay, susubukan natin yung spike test para malalaman natin kung gaano siya ka-spiky ang Trae Young 1. Okay? So, tara! So tapos na natin na may spike test at ma-check ang ating Trae Young 1. So ngayon bibigyan naman natin siya ng rate from 5 to 10. So ang bibigay ko na rate sa Trae Young 1 ay nasa 8. 8 guys ang bibigay kong hatol sa sapatos na ito. Dahil napaka spiky niya, although simple lang ang kanyang forma. Okay? Simple lang at medyo kung titingnan mo siya parang malaki pero napakagaan at napaka-spiky ng sapatos na ito. Okay, so kung nagustuhan nyo ang ating vlog sa araw na ito, paki-hit naman ang like at subscribe sa ating channel. Ito pa rin ang inyong Uncle Kusgan. Hanggang sa muli.
Paalam!